Ilonggo mikropono ubusayra sa 3 tournament ari matagyapon ikaduha nga battle sa bunga ugdo. Jan kasi versus RJ ginawda para sa battle nila. Gusto ko lang shoutout ang tagiya ka ano patigayon sa aton venue subong C1 Car Wash kay Chester. Shoutout kag madamong salamat. Hindi na magpatugayon rapper sa wala pakilala. Jan gas. Salamat sa mga tunay na sumuporta sa San Isidro Boys, kay shoutout kay Isa Marie, kay Los Pacto, kag kay Kate Lucenas. Rapper sa to. Yo, RG, shoutout sa Rap Type community. Shoutout sa tanan nga pa shoutout. Nagdawag sa aton ko si RJ aging pili mo na si Jan kasi pamatian ta 2 minuto. Jan kasi. yo! Una sa lahat, nagpapasalamat po kay Kuya Martin dahil binigyan niya ako ng tsansa para ipakita yung aking talento. Pero pagpaumanhin nyo na po kasi ngayong araw, may mapapatay ako kasi aminado. Nabaguhan na ako dito pero parang abogado. Alam ko na lahat bago magsimula ang kaso. Paano mo ko matatamaan ni kamay mo, pasmado. Habang ako, parang si Dalice Cardo. Kung umasinta, sigurado, walang madadamay na ibang tao. Matagal ko na pinapangarap makatungtong ng entablado. O medyo kabado pero sulat, kabisado, bawat tira, punto per punto. Rekta akong dumaan at gago kaya pagkatapos ng gabi, rekta ka na rin sa gigato. Game! Unang tanong, sino ba siya? Sino ka ba? Di ba natakotin ka lang naman o meron ka pang kaba? Habang ako batang sayan, malaka. Baka hindi mo ko matatakot o lupong. Ang tanging tungan mo lang sa akin ay kaba. Oo, kasi handa at nagsisimula ka na sa iyong paglalakbay. Kasumalas mo, mala-arthritis ako. Ako ang sakit sa paglalakad mo. Kasi RJ, hindi kita kilala. Gangsta shit ka pa kung pumorma. Pero sabi ng iyong barkada, inuutos-utusan ka lang nila. Puta payag ka nun, bobo. Ina-under ka na mas under sa'yo, bars. Kasi kahit malaki ka, kaya kitang maliitin. Paano ka naging matapang kung naduduwag ka pa rin sa sobrang talino ko? Nagmumukha ka ng bobo, kaya kahit ano pang lakas ang ipapakita mo, ako pa rin na magpapahina sa'yo. At gusto nyo ng real talk? Ako gusto ko din. Kaso konti lang nahanap ko na info, tangina. Paano ba naman? Iwala naman ako makukuha sa kanya. Pero usapang love life, matic, automatic, reject itong addict na mukhang incheck. Ang malas mo, hindi mo yung dama. Minsan ka na nga lang sinasagot sa tawag pa. Kasi napakabastos sa pagpapasensya tamad. Kakasagot lang ng babae sa kanya, gusto niya sex agad. Manyak ang puta. Ganun ka ba pinalaki ng iyong ama din na? Malamang hindi, kasi bata ka palang iniwan ka na nila. Time, motherfucker. Alam mo yung motherfucker? Pag tumakbo ka, sana motherfucker. Baunan ni mga gago. Yo. Yung sulat, inutusan daw ako. Puta yung anggulo, alanganin pa. Oo, inutusan ako ng barkada ko para patayin ka. Game? Game. Ikaw ang binigay sa unang pagsampa. Kaya tinanggap kong malugod. Kung usapang lirikal sa ating dalawa, bagkaiba naman yata ng buod. Ikaw ay sa aking lalim mapapaloob at ang mabulaklak kong salita ang magiging handog sa iyong punto. Dupos ay rasa, game? Mag-cover ng trap songs. Oh, yan ang kanyang intensyon. Trap skills naman wak, kaya X yun, sumalamin sa XB. Yan ang kanyang petisyon. Salamin ka nga kasi kabaliktaran pag refleksyon. Ikay gutom sa palakpak. Tiyak yan ang magiging mitya ng kamatayan na sa'yo'y lumalapit pagkat sa kalapati kita ihahawig ng dahil sa palakpak. Kaya ka sumalangit, sige XB pa. Sige sunod ka lang sa yapak. Huwag lang masyadong mahabag. Pero mukhang kalyo mo sa paay, hindi pa nga sapat, iindahin mo bawat. Buti kong ikinalat, ang pagsunod mismo ang dahilan ng sugat, yun ang nararapat. Sa madaling salita, mismong sarili mong ambisyon, ang sayo'y nagpahamak. Oo, ako'y mahirap unawain. Nakakasira nga ng ulo kung susumahin. Sadyang masakit, ipagsiksikan kung ang di kasya, ipagkasyahin. Paumanhin, panauhin. Handa ko'y hindi para sa mga lalagyan yung nakakabitin. Pagkat ito'y ganap lamang na tagalaya ng mentalidad niyang alipin. Kasi di ko naman habol ang hangaan. Ang papuri sa aking diksyonaryo'y hindi naman saklaw. Panatag ako sa pagiging malalim. Makuha o hindi, gusto o ayaw. Kasi di naman ako tulad mo na isang adik na ampaw, lubog mata. Pero ang babaw pa din ang pananaw.
Kasi ikay puro kababawan lang, kaya't ang tulad mo hindi pwedeng pamarisan. Samantalang ako, nagpakabusog sa talasalitaan, kaya't umiinda ng gutom sa tuwing nakikipagsalitan. Kaya kung jokes lang yung dalawang pangtustas, di ako matatawa sa akay mong tugma bagkos. Para sa'yo, yan ay magsisilbing sumpa pag iyong katawan ay nasa hukay na. Doon lang halakak ko'y di huhupa pagkat nasilayan kitang magkatawang lupa. At last, pagiging Pinoy, dala-dala sa kumikitil na pluma, kaya't ang mabuhay ka pa'y hindi na sapagkat binubuhay ko ang wika habang pinapatay kita. Time. Adik daw! Wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo! Ikaw nga yung source ko! At, di ba sabi ni Kuya Martin, dalawa lang pwedeng dalhin? Ba't sa'yo dalawa? Isa lang pwedeng dalhin, ba't sa'yo dalawa? Bakit naduwag ka ba, bro? Yo, round 2, round ko na. Di. Yo, tipsy ba yung t-shirt? Hoy! Mukha kang unggoy na lasinggoy! Yo, round 2, round ko na. Nung round 1 pa lang, pinatay ko na siya, pero ba't bumangon pa? Galawang zombie si Gago, kaso ako ang tinanim ni Kuya Martin, ako ang magpapabagsak sa'yo. Kasi RJ, wala kang silbi, hagdanan ka lang ungas sa bawat tapak ko sa iyong matindi, mas lalo akong tumataas. At huwag ka nang umangal. Natuto ka lang naman mag-rap dahil idol mo yung Blackpink. Habang ako, patagal ng patagal, mas lalong lumalakas, parang Goku na naka-ultra instinct. Pero nag-24 bars siya. Kahit hindi 24 bars niya, ang bobo mo talaga. Hindi nga ako makapaniwala nakagraduate to. Akala ko sa construction ka nagtatrabaho. Pero sa 24 bars niya, nilait niya kanyang sarili na hindi niya akalain. Kasi sabi niya, hirap siyang gumising at makakain. Puta sa lagay mo niyan, hirap ka makakain. Mukhang ibang story atang sinasabi ng iyong bilbil. Napakasinungaling mo, para kang kapatid ni Michelle. Kilala niyo si Michelle? Yung asawa ni Tekla? Yung sa tulpo? Yo, kasi kung iniisip nyo, bata pa, pero yung isip ko, konan na, tawagan na ako sa mga hindi naniniwala. Ito yung pagkakataon para ipakita ko nung nga ba yung yung malibat, pero malibag, bilis hindi ka na makakasabay may kasi di ka dapat na tawagin na, pero ang nakakalam talaga maliliba, mga barat mo dapat sa license kasi basura, pero ka mag-alala, pag bibigyan kita, sana alam na, dito yung magkabantay ngayon ko, mga time sabi ko sa iyo, babay, di mo ko dito maisan, di ko na maisan, di mo kayo maisan, di mo pa rin ako maiisan kasi di ko naman sinabi na bobo ka, pero doon na rin yun papunta kasi kahit saan ka ba pumunta, wala kang pupuntahan. Tangina ka, di ko na kailangan pang lubas ng barang malupit. Huwag ka sa'king dumikit, virus to, aabutin mo, idet. Huwag mo kong yabangan ng mga barang mong patapon, wala kang pera kahit pa makipon ka, kasisid mo sa kismis, mukha ka ng hipon, boy. Gabi playboy, pero good boy, isa ka lang, call boy, 150! Na sobrang lakas ng flow ko, tinangay ko sa Agosto sapagkat bangkay ang nakita sa gilid. Bye-bye. Nilait pa yung t-shirt ko, diswak. Oo, tipsy kasi lasing ako sa hip-hop. Nilait pa yung 24 bars ko, puta. So weak to. Yung 24 bars mo, offbeat po. Yo, round 2. Malabo kang manalo sa akin. Sasampalin ka ng realidad, dun ka papalarin. Ako'y may dugong Cebuano, kaya't alam na kung sino ang may punto sa atin. Kaya sasapitin, magiging malansang isda ngayong lingwahe namin, di parehas ngayong tinapa to sa Bisaya, yan ay magiging sardinas. Magiging sardinas. Sa alok ni Sir Martin, ikay napauo ng tugon. Kanyang akala sa kasiyahan ng tungo nun, pues puso mo'y mabibiyak, tipong dalagang na mali sa pagsagot, mamalasin ka pa din kahit mag knock on woods, pagkat pinto ko ang nakatok. Speaking of nakatok, ikay kumatok sa akin, kasoy parang rekta puwet kasi mali ka ng pinasukan. Mapapahamak pa din ang sasapitin sapagkat aking napagbuksan ay sa kabaong ng pintuan sa mga bara kong isusuka. Malamang maraming magbukas ng pahina para bang kaluluwa nakakakilabot ako magpakita. Kaya kahit itodo mo pa ang sulat o lahat ng utak ay ialay at iangkas, resulta pa din ay taliwas sapagkat iba ang minalas. Sa may ipinamalas, sinuhukayan kita ng libingan. Habang pinapangaralan, kamatayan niya yung naging makabuluhan, gayong may nalalaman sa bawat salitang dinudura ay may paghukay na kapalit para bang isang dukha pagkat matutok ka sa isang kahig. Isalot ko lang, nag-rap siya on net. Sobrang hanip nung trip, 4 bars niya sulit, yung beat na sulit, self-proc ang concept, tsaka mga talk shit, kaso ako'y nabusit kasi sobrang offbeat. Kaya gago, yung pagrarap mo nang wala sa metro, pagpatuloy mo lang iho. Huwag kang mag-alala, balang araw between din ay magiging iyo. Ako'y saludo.
pagkat ikay lamang sa mga bobo ng ilang porsyento. Oh, baka lumaki na kanyang ulo sa ginawa kong pagsaludo. Sinadya lang talaga mga pampalubag ng loob na konsepto kasi ganyan naman talaga pagpatay na nagbibida sa kwento. At last, behind bars ka na sa akin, Chong. Kulong ang tanginang to. Mararanasan mo ngayon maging sibong pagkat mamumuhay ka bilang go. Time. Yo! Sa 24 bars ko, ako ay offbeat, pero ngayong akapela, hindi ka na makakahigit at sinisigurado ko na sa ating dalawa, ikaw lang yung maliligpit. Round 3, wala na madaming setup, tangina. RG punto per punto na kasi yung pamagat ng tournament, ubos ay rasa. Pero yung rasa mo, wala na, kaya real talk, duwag ka. Yung anak mong hindi pa nabuo sa taas, Brad, pinalaglag mo na agad. Kaya huwag mo kong yabangan kung wala ka namang ipagmamayabang. Ako batang ama, bata pa lang madami na akong hinarap na problema. Kaya para sa akin, hindi ka problema. Hindi ako takot kung magkakamali ako. Ang pagsali mo dito, matakot ka dahil yun ang pagkakamali mo. Ang pangalan nito, Merlo RG S. Tuldok. So ano initials mo? MAS Bogok. More Exer ang mabubuo pag nilaro ko pangalan niya tamagtugma sa masaker kaya Soko, tawagan nyo na at dahil tanga ka, hindi mo napansin na tinira ko yung L sa apelyido mo. Hindi ko na sana babanggitin, makukuha mo naman yan after ng laban na to. At oo, yung W talagang akin na, ako na mismo yung tatawag sa Soko kasi si RJ suko na. Oo, today, Jordan, para kang nasada. Okay nga yung deliver, pero hindi yung laman. At mukhang ako pa yung regalo mo sa Pasko. Kaya buksan mo, tangina. Buksan mo para makita mo yung bomba. At alam kong pangit ka. Pero di ko ugaling manglait ng face. Atake ko, tatagos sa'yo parang pagkamatay ni Ace. At di ba wala kang friends? Sumali ka lang dito para mapansin ng mga tao. Pero iba yung gusto lang sumikat kaysa gusto talagang sumikat. May kasabihan nga tayo na hindi lahat na magaling sikat, pero ikaw hindi na magaling, hindi pa sisikat. Kaya manalo, matalo. Gusto kong manalo. Alam ko kasing may ipapakita pa ako sa kada pokpok. Hindi ka na makakabangon. Sirado na kabaong mo sa pagsusulat. Matagal ko na tong forte, kaya sa bracket B. At trusted ako yung aabante. Pagkatapos ng gabi, putol na ang iyong fantasy. At kung magtatanong kayo sa kanya kung bakit siya natalo, mga pre, ang sasabihin niya sa inyo, yan kasi. Yo, yun na yung binuo mong rounds. Ribato yun na yung binuo mong rounds. Puta, di naman masakit. Walang connect sa akin eh. Di pasok yung round sa R, parang logo ng di ka logo ng Rockets. Yo, round 3 game. Masyado ka dawak. Kaya gusto ka nang ipatumba ng yung mismong mga pare. Parang si Pupul at Kupa nga kasi. Meron kang kakamping hayop, pero di ka naman hayop nakakampi. Kasi palagi tong humihingi ng laban. Kaya sa wakas binigyan. Ngunit mukhang resultay ka, baliktaran o panay. Iyak niya ng laban at naisa katuparan, ngunit nung matupaday balik sa pag-iyak na lang, sige iyak, pagkat punches ko'y buong buo, rekta sa panga din niya, kama o kamao, parehong ikay tutulog na lang bigla, kaya itotodo ko pa ang liriko, walang tigil na sapak, wala akong pake kung Kristo, demonyo ako mag-rap, mag-aakapela kanyang puso hanggang mag-offbeat na lang pang speed rap ang sound trip ng daga sa katawan, sabay tutok ng machine gun kalat-kalat or party-party organs ng katawan para bang nag-choke sa tanghalan pagkat magkakalat na lang. Ganun mag-gun bars at rhyme schemes. Shot ko'y hard drinks. Tatamaan ka pa din kahit nakapikit. Bawat matamaan ng bullet siguradong tumba sa bangko. Oh, self-proc ata ang senaryo. Akin ngang inako. Diyon minus puntos na ko pagkat pinatay kita ng buhat bangko. Kaya buhat bangko kaya. Pero tama na ang wordplay at malalimang tugma. Kasi di ka naman dapat pag-alayan ng estilo ko sa pluma. Kasi kung punchlines lang ang usapan, puta, malabong mapagkumpara. Tipong punches ko, pampatulog na sa lona habang yang sayo, parang tattoo lang ni Wangud o parang batok lang ng lola. Alam nyo ba yung karain ng batok ng yung lola? Sobrang kate ng yung shota. Puta, aktibo yata sa simbahan kasi ang bilis mapaluhod. Kaya naman, binuhos ko ang lahat hanggang manghina 2 tuhod. Sa 69 na posisyon, nasarapan hanggang langit ang inabot at may pumasok sa aking isipan na kaya hilig niya yung baliktaran kasi nagpapakamot. Kaya, speaking of baliktaran,
marami pa sana talaga akong gustong patayin. Kaso, ikaw lang binigay na utos ni Sir Martin, kay nilibang at binilang, kaya ako'y nabili ng itong event gawin iyong libingan time. Ilonggo Mikropono Ubusay Rasa 3 tournament. Jan kasi versus RG, ginawad para sa battle na to. Boto sa hurado, 4-1 para kay RG. Break and Thank you sa atong suporta, putang ina. Sa katanan. Yogin sa round 1 ginbuto ko si IG sa mga magdiliga ng mga round 2 ginbuto ko si Jan kasi round 3 IG. Yun. Sa deadline kay Meran, buto ko si RB all 3 rounds. So mas na-feel ko yung mga prime scheme, mga figured sticks. So 3 rounds. So draft B, RG versus Jan kasi. Binoto ko sila bali by rounds. 1 and 2 binigay ko kay RG at yung round 3 binigay ko kay Jan kasi. Kaya vote ko kay RG. Ang RJ versus Jan kasi RJ kay ang round 1 kay round 2 ya mas effective ng gamit ya kag mas consistent sa sakit mga linya gimboyan. Stick to one yo. Round 1 ginatago ko dyan kasi, round 2 ginatago mo dyan kasi, round 3 ginatago sa yung naman RJ. Yan kasi.